2, but now the pressure will be challenged sa dalawang kupunan na to. TNC versus Omega, we head now to the drafting of the first game. Looking at TNC here, basically ang ginawa lang nila is just ban out yung mga heroes na gustong-gusto ni Etomax, gusto din ni CHAKNU, and just focus on their gameplay na hindi sila masyadong didisrupt. Your team is banned. Unfamiliar place para sa ibang mga players ng TNC, particularly kay Toshi, na usually ay contenders sa mga finals. Now is in a spot where pwede silang matanggal at any point of notice. Now TNC, ang kanilang mga players is there, Toshi, as well as BENTHINGS, na masasabi natin hindi ito yung successful na lineup ng TNC, but they will still try. Omega naman, nasa kanila yung ginamit nila yung kanilang winning formula, which brought them yung win streak nga recently, which is RAIZEN sa jungle at si KELRA sa gold lane. Yes, going back sa sinabi mo dun, Wolf, nakita natin maglaro si BENTHINGS and si Der on the previous month, or the previous weeks rather, sa ating regular season, and maybe right now TNC may ginagawang bagong paraan para ma-counter or pwede mabigyan ng pagkakataon na para maiba yung score nila. But rather on Omega, they are sticking to their strongest point. Pero Der and BENTHINGS Butters, yung connection nila, mayroon bang changes na may bibigay ngayon for TNC? Definitely, there are going to be changes in the dynamics na meron yung TNC. Especially na hindi po pa nakikita dito sa Dreamer DZ. Ngayon, ito yung mga dating, sabihin natin si Light, si Dreamer, si Kosei, yun yung usual na nakikita natin sa kanila eh. And yun yung sanay na sanay si CHUUU at si PGOD kalaro. But this time around, these three, tingnan natin kung sila nga ba ang magpapaikot ng kapalaran na meron ang TNC as of now. Will they change the fate with TNC's new, or rather, another chance of adding these members ng TNC? But right now, priority ngayon ng TNC is a PAQUITO and a LING, KHUFRA and HAYABUSA for Omega. Naging maganda yung performances ito. May dalawang comfort picks ang dalawang kupunan na to. And ngayon, TNC is prioritizing PAQUITO for this one. Well, sturdy hero, pwede mong gamitin sa iba't ibang roles. Pwede mo ilagay sa XP lane, pwede mo ilagay sa gold lane. Right now, hindi mo naman makikita na sa jungle role pa yan just because meron ng Ling eh, and you can't really put Ling sa iba pang position rather than the jungle. But at the same time, kailangan mo din bantayan yung pwede pang gawing picks ng side ng OMG kasi basically may dalawang hard counter na dito yung side ng Omega para dun sa may PAQUITO eh. Meron ng BARATS, meron ng KHUFRA, and yan dyan nagiging madali yung division of labor sa pag-control para sa side ng Omega. Kasi ang gagawin na nila dyan, okay, kung sino man yung gagamit dito ng BARATS, or sabihin na si RENZIO, yung PAQUITO yun sa'yo, CHAKNU, kunin mo naman si LING. So, meron ng division of labor agad. May division of labor, on targets objectives na pwede nilang mahati na hindi sila mapipressure sa side lanes na isang specialty din ng TNC. But right now, for the bans of Omega and TNC, tinanggal nila si Lunox and si Nathan, kasama na rin si Phovius. But also on the side, Jawhead and Mathilda for TNC, Butters. Looking at it, ayaw mo lang talaga ayaw mo ibigay ayaw nila bigyan si Etomax ng kahit anong hero na mag-thrive talaga siya. But on the side of Omega, ayaw din nila ibigay yung mga Nathan, ayaw nila ng ayaw nila ng mga strong lanes for the side of TNC. Parang yun yung gusto gawin ng TNC dito eh. Meron kang PAQUITO na hindi ganun kadali i-push out ng lane. Tapos, tanggalin na natin yung Nathan, tanggalin natin yung Lunox kasi magiging masakit sa ulo kapag gagagang tayo sa kanila. Yes, speaking of sakit ng ulo, Butters, tama ka nga doon, TNC banning out the performance of KELRA nung One Punch Man na Aldous. Which is perfect sana na sagot dun sa LING, na alam naman natin ay nahihirapan dun sa Aldous. We saw that na ginawa ng Blacklist International ng MPL Season 7 and still holds true up until this point. Interestingly, yung LING tsaka yung Hayabusa ay lumabas nung second picks na for both TNC and Omega. Kahit pa pares silang gumagamit itong hero na ito. Ang Omega, ang kanilang naging... Parang pinapili sila ng TNC. TNC picked up the PAQUITO. Sabi nila, okay, sige Omega, kayo pipili Hayabusa or LING as your jungler. Omega said, let's take Hayabusa and KHUFRA. LING ang naging sagot ng TNC.
gusto ko yung GROCK na sinama nila kasi parang pag nag-isip ka ng isang Ling kapag sa isang composition, Oo. kailangan may kasabay siya. So either Angela or GROCK nga na pumunta sa likod and also that PAQUITO. The combo factor, kailangan present palagi sa isang Ling. And that is the GROCK. Ngayon, Omega, lastly, banning Esmeralda. Ngayon, they're only focusing on the sustain sa side lanes or even sa XP lane. Alice also on the gold lane. Naging maganda ang mga laro nito ng Omega, especially with either one of the members before ng Omega. Naging maganda yung kanilang performance, and now, RENZIO is taking time for this pick, and probably someone sa mid lane na pwede makapag-respond sa lahat ng corners na makakapag-farm ng maayos ang kanilang Hayabusa. Possibly Pharsa? Would you agree, Wolf? Pharsa, Oh, okay. Pharsa. let's predict. Which means Eve ay pwedeng maging sagot at TNC as it is good. Parang sagot eh. Parang mga ganun. O kaya, knowing TNC, pwede silang kumuha ng... Actually, with Alice Band, ano kaya? Maybe Lunox. Kaso naban Na rin si Lunox. Kagura? What if? Kagura pwede. Lilia. Harith? Pwede. Well, this is Toshi, so pwede tayo makita ng marksman. Mhm. Pwede mga Bruno, o kaya with Nathan Band, Bruno or Carry, actually. But hindi. And like I said, Eve is a potential pass. You know what? Suntok sa X-BORG. buwan, pero possibly kumuha sila ng Lilia. It is a possibility as well. Pwede. Given sa Ginagamit nature din ng nila heroes ng Omega. Okay, TNC sumagot ng isang X-BORG. Naging maganda din ang laro nito ni RENZIO at inunahan na nila dito and for PGOD and for the last pick. Butters, mukhang nagustuhan mo yung last pick na yun. It's a direct answer para doon sa mga humaharap katulad niyang BARATS, katulad niyang KHUFRA, na ang damage output kasi ng isang KADITA, isang bugay. Yup. Kumbaga one shot TNC. One shot TNC. Yun yung mangyayari. Pero kasi ang pinaka problema mo naman dito is how do you really catch yung ibang members naman ng side ng Omega given that you went for a KADITA naman ngayon. Yep. Well, it's a good answer sa sa Hayabusa, most importantly. So nga lang, TNC na lang yata yung gumagamit ngayon ng position 4 na KADITA. Kasi pag nakita ko ng KADITA sa international tournaments, for example, sa MPL Indonesia, ginagamit nila as roam or position 5. And also, we saw that in the previous, I forgot which team lang dito sa MPL, pero I ginamit think it din was yun. Bren. I think Si Lasty ba nagpo-position 5? si Few ata yung gumamit. So, again, like I said, ang KADITA ay normally ginagamit sa Indonesia bilang counter sa Hayabusa or sa Ling kasi pwede mo siyang i-petrify tas full combo mo. Pero played siya na parang roam nga na position 5. And now, baka kasi kapusin sa dulo ang TNC ng damage output. Definitely early game yung kanilang composition. So baka mahirapan sila come the late game. Ito na nga ang laban na hinihintay natin, Pilipinas. Ladies and gentlemen, it's MPL time! TNC versus Omega for the battle of survival. Butters, pag-usapan natin to. Ano may expect natin sa labanan, sa drafting, or sa composition ng TNC at saka ng Omega? You can expect that OMG will go 100% pagdating ng kanilang level 4. They will leave KELRA doon sa may baba and you bet na sila RAIZEN dito ay talagang a-action. On to the side of TNC naman, there are a lot of invades that are gonna go on for them seeing that naka-X-BORG sila and naka-GROCK. And PGOD, reliant din siya sa may level 4 ultimate niya and naka-petrified din siya. So there are a lot of ways to answer ang isang Hayabusa and at the same time ang isang HARITH given na wala siyang purify. Yep. So din nila i-chain stun for sure. May initiation. Ang dami nilang stun for TNC. Tatlo yung kanilang AoE stuns. Perfect versus this HARITH as well as this Hayabusa pero sa early. Pagdating kasi ng late game, madali na silang i-outplay ng Omega. And madami kasing choice, madaming sources ng damage ng Omega sa late game. For example, itong HARITH na maganda ang late game scaling as well as this Pharsa from the mid lane na pwede rin mag-farm eventually. At interestingly, nilagay nila yung HARITH sa XP lane. Okay. Huh. Omega
Ngayon, alam nila, oo, for this Omega ngayon, si KELRA, nasa XP lane with the HARITH, pero sa mga sinasabi ni Butters and Wolf, merong opportunity ngayon ng TNC to utilize the early game. Dahil ang Omega, probably gagamitin nila Omega timers ngayon, pero simula na ang damage, ang setup dito ni Max, kinuha si BENTHINGS para makuha ang turtle na to, Zeno zone out ng Omega ang TNC. Alam nilang early game ay nasa panig nila ngayon for the invasion. Rock and roll ang Omega kapag ka nakuha na yung level 4 and they would not stay away from that aggressiveness. I was thinking, Wolf, na baka kaya naman sinetap nila na si KELRA yung nasa XP lane. It's because X-BORG, possibly yung nasa taas. But at the same time, nandun din yung turtle eh. So, yeah, baka nag-switch lang nag-switch din. lang. Kumuha lang ng extra levels agad, no? Pwede. Or maybe dinadodge nila itong lane ng PAQUITO versus HARITH na in the laning stage ay lalamang talaga. Lalo na gold lane na ito, PAQUITO, na naka high and dry. So, masakit sa laning stage kung sakali. And that's effectively yun yung decision ng Omega na wag itapat muna yung kanilang HARITH dun sa PAQUITO in the early stages. Alam ni Omega kung anong pwedeng burst ng ipakita ngayon ng TNC in a PAQUITO in a gold lane. Madaming pwedeng ma-utilize even though they can respond. Kailangan din makuha din ng TNC ang tempo this early game. Pero ngayon, on target sila in delaying the progress of RAIZEN. But CHAKNU hindi din nagpapabaya kung saan ngayon ang TNC papunta. Nakikita niyo yung ginagawa ni RAIZEN doon, utilizing yung kanyang shadows para kahit paano yung makakuha ng information. But TNC, they don't know na nandito si CHAKNU at ready siyang tumalon anytime. Buti na lang si BENTHINGS yun. Kasi kung ibang member yon, they could have gone for the burst down. Yon ang nakita. Napaka-patient ni CHAKNU in giving the reconnaissance mode ngayon for Omega. Naging magandang positioning. Probably siniset up nilang pagkuha ng turtle na to. But so far sa ating laning, nakakalamang ang pakita sa pagbasag. But eto Max, feathered airstrike ngayon ang nilabas, but Tempest of Blades will be used down. RAIZEN responds in, pero si Der Last Insanity kumo-connect dun sa likod. And response sa TNC. Trying to make use, dinidepensa ng mid lane, pero Detona's welcome manggagaling kay RENZIO and RAIZEN will fall down. Okay! Kamunti ka na yun, shadow kill. Yung shadows na binabato sa quad Kasi shadows, meron damage output yun. And si RENZIO, hindi pa siya tapos. Hindi pa siya tapos. Level 7 na Barats ngayon ang nasa side ng Omega si RENZIO. With this, magiging aggressive sa mga huli. Probably, ang nakikita lang sa TNC, pinapapunta nila. They're really baiting them out to go inside. Pero ang positioning ngayon ng Omega, pinapalayo ang turtle. Pero TOSHI taking down CHAKNU here. At sa mga panahong ito, hindi nakapwesto na maayos ang TNC in taking that turtle, Butters. Now, they got KHUFRA naman. Nakuha na si CHAKNU, take down nila. But, considering na yung pwesto ng Omega doon, katulad ng sinabi mo, ay talagang mas superior, kailangan nila i-take ng TNC yung mga bagay na pwede nila kuhain at that certain point eh. Kumbaga, ano na lang, may exchange. Makukuha mo tong turtle, basta may makukuha din kami sa inyo. And it's parang mapo-point out lang na ayaw namin kayo magkaroon ng ganun kalaking lead. Let's keep it at 15k, 15k. Para kahit pa paano, kapag ka nag-late game kayo, or kunyari sabihin natin, umabot kami sa mid-game spike namin, sure kami na hindi talaga kayo nakakalamang ng todo. Gusto nila pantayin ng laban. Sa kahit ano mangyari, may konting trades, pero on point pa rin sa objectives ang TNC and Omega. Sa mga panahon ngayon, ang nakikita natin, TNC with no outer energy turrets down, mas naka-utilize ngayon ng TNC with that PAQUITO on that gold lane. So far ngayon, hindi mo sila umaabante sa gold, but the items also are really going in the side of TNC na rin, Butters. Kulit itong ginawa ni RAIZEN doon. Pinagamit lang niya yung passive, which is the Thalassophobia. At dahil din doon sa threat ng shadow kill na pa-ulti din ng si PGOD, which kind of means na mas magiging komportable ang Omega. Kasi si KELRA at itong si RAIZEN, naiilang sila kapag may ultimate pa doon si KADITA na umikot-ikot. At ngayon na-force nga yun ni RAIZEN, mas magiging komportable ang Omega mag-ikot-ikot. Oh, and BENTHINGS. Okay, OG Shadow Kill pumasok. Ayun, sabay. Yakap ni CHAKNU ang sumabay.
Nakuha si Benthings. Ang Omega ngayon is going for the bush ambush play sa TNC. Alam nilang magiging hungry sila to get this purple. At binabantayan. Eto na nga. Gusto nilang kunin si CHAKNU ulit. Trade for trade. PGOD. Nakabawas doon ng isa for TNC pero tinuloy pa rin si CHUUU. RAIZEN on a killing spree taking down PGOD sa laban na yun. And RENZIO, gusto pa niya kumuha ng kill. Hindi pa siya matatapos doon. And Thalassophobia will not work this time para kay PGOD considering na nagamit niya na yun kanina. Ilang beses siya na sa Lebanon but this time around, ready na si Etomax eh. Ang ganda na pagkakapwesto ni Etomax doon nung kaya Feathered Airstrike. Positioning talaga ang Omega ngayon ang gusto lang ipakita sa side ng TNC. Ang daming slippery heroes for TNC na pwedeng makapick off. Pero ngayon, Omega is rotating quickly and faster sa mga ganitong pagkakataon. Pero ngayon, nabasag na nila ang Torre sa gitna. And Benthings, magiging isang kill na naman for Omega for that engage. Trying to give vision. Pero ngayon, ang pagpasok natin sa mid-game batters, nagiging mas na-abante ngayon ng Omega. And seeing Omega that they are actually winning yung fights, yung pagiging aggressive ng TNC and Omega, I consider them as sabihin na lang natin, if not equals, malapit to sa aggressiveness ng isa't isa. And Omega, with them winning this matchup, kumbaga, parang lang to, boxing lang to eh. Kung isang style ng isang boxer, pareho kayo, na talagang kayo, aggressive kayo, talagang close fight yung laban nyo. Oo. Parang ganun yung nangyayari ngayon eh. Parang ito, dalawa sila aggressive, gusto nila face-to-face talaga yung laban at walang magpo-poke. Yun yung yun yung dating niya para sa akin eh. Tapos ang nananalo, Omega. Oh, speaking of nananalo, eto na si Etomax, nakuha si PGOD, on-point jumps mula kay CHAKNU. Going back sila sa mo batter, suntok sa suntok, usapang damage kamao sa kamao ang gusto ipakita ngayon ng Omega at ng TNC. Pero ngayon, they will be putting the pressure now and 29 seconds for the first Lord. And ngayon, kinokonekta pa rin nila ang mga skills right now from CHAKNU. RAIZEN, hindi binibigyan ng pagkakataon si CHUUU na makuha tong purple feathered airstrike para maging in a defensive state ngayon ng TNC. Nandito na rin si CHUUU para paalisin pero Omega is still going strong with this pressure butters. And they won't stop. Toshi, gusto niya pa din lumaban. Sana kung meron siyang damage pa pero hindi niya kakayanin yun kasi nandun din si CHAKNU sa may area. Kitang-kita natin yung lack of damage mula sa TNC, lalo na ngayon 8 minutes. Kung sabihin natin na TNC, nakapagsimula sila ng magandang laban, ng laban na to ng maganda. Meaning to say, nakapag-farm sila, nakakuha sila ng mas marami kills over Omega. Pwede natin i-argue na may damage pa sila. But at this point, wala silang parang katulad ni Etomax na Pharsa na may AoE long-range damage. Yung mage kasi nila, which is PGOD o KADITA, nasa one-shot eh. Yung kanyang style, kung saan siya yung kukuha ng mga kills, mag-assassinate. So para siyang assassin na mage. Hindi siya tulad ng Pharsa na meron kang constant damage per second na pwede mong gamitin sa yung mga kalaban. Meron kang nuke. Oh, CHAKNU. CHAKNU with the set. Ito na ang laban or pag-invade ngayon. Sabay basag sa Torre pero si RAIZEN ngayon. Map na magandang opening. CHUUU dropping down Tempest of Blades sa tatlo dito sa Omega pero si RAIZEN doon ang nakuha ni CHUUU. TNC holding the defense. Pero tama nga yung sinabi mo dito, Wolves, si Etomax talaga ang source of burst. Yep. Knowing and just looking at her emblem, naka-impure rage pala to. Hindi siya nag-mystery shop, which means mas madami din siyang mababатong skills. Makapag-spam siya. Pwede niya pa i-go dito si Toshi. Eto na nga. Benthings. Siya tayo mananalo dun ha. Ito na ating iniintay natin. Ang setup ni TNC. Oh, RENZIO. RENZIO with the Dritonas welcome. Trapped in the perp sa buff na pit. Pero ito na nga, si Dirk magagamit muna ng last insanity para i-zone out pero hindi enough. Omega is still holding on. Napakakunat. Grabe. Napakakunat ngayon ng Omega. That is bad news for the side of TNC. Dikit na dikit yung ultimate na ginawa ni PGOD doon pero hindi na siya bumawas totally onto the side of Omega at nakapiting ito si RENZIO at gusto ko din yung ginagawa ni RENZIO dito sa laban eh. Kumbaga, ang gagawin niya, didikitan niya si Der. Pag nadikitan niya si Der, gagamitin niya agad yung ultimate. Pipili si Der doon kung anong gagawin niya. Gagamitin ko ba yung last insanity para hindi niya ako makain? O tatakbo na lang ako ng totally pero meron pang ulit laban. Ayaw talaga ako pag-explainin. Ayaw, Omega, ma-presence. Ayaw.
Actually, Nick, tama ka nga dito, Butters, no? So kakainin si Der. I think ang ginagawa ngayon ni Renzo or even Omega strategy, they're not giving time for TNC to think kung mayroon ng clash na mangyayari o hindi. Kasi I think Wolf will agree with me on this na ang pinaka-start talaga ng laban nila will be with the last insanity na magpapasabog sa lahat tapos si CHUUU, si Toshi, tsaka si PGOD mag-clean up na lang sila. Pero they're not getting that chance kasi dumarating sa point na pipili si Der eh. Bubuhayin ko ba yung sarili ko o 50-50 tayo? Papakain ako tapos magdadasal tayo na buhay pa ako after nun at may Firaga armor. Nako, yun nga. Kumbaga, TNC might be lacking the setup play sa side ng Omega ngayon na buong buo at they're trying to take this Lord but si BENTHINGS at si PGOD trying to get vision as well. Ngayon, Luminous Lord ang nakahintay but ngayon Toshi and CHAKNU ginagamit ang buff na to. Pinapapunta nila yung TNC para makuha yung Lord na yun. But also, si PGOD at si BENTHINGS nakabantay rin. Omega rotating really good this time. Pero ang corners, lahat ng corners nakabantay din ng TNC. Oh, ito na nga. Oh, what a perfect wild charge there. Nakuha doon si Max. Hindi nila na-expect na nakabantay doon ng TNC. But right now, Oh no. ito na ba? Hinihintay natin na pick-offs from TNC. Clearing their passage para makuha itong Luminous Lord. And Butters, ito, conceal. Mumulangin kay RAIZEN at kay RENZIO. Mahigipag-agawan dito sa Lord. And here comes CHAKNU. Kuha-kuha si CHUUU at ang target talaga ang Chak Mamba dito. But the last insanity has been used. CHUUU taking him down. Nawala doon si CHAKNU. But si RAIZEN, hinahabol ni CHUUU going down from that wall. This is pick-offs. Binabawasan ngayon ng TNC ang Omega dahil alam nilang hindi nila masusustain ang pagkakunat sa mga team fights. Gandang spacing ng TNC. Oh, they have to be mindful kung nasaan si Max ng Failed Airstrike na yan could change the tide. Or even possibly take the Lord. Grabe, 4 ngayon ang kumukuha kay Renzo but napaka guna. Oh! Na naman! One more time! KELRA. Eto. Tito Max! Tito Max! Oh my God! Yun yung sinasabi natin. Kailangan nilang bantayan kung nasaan dun yung Pharsa. Kasi pag hindi, there is always that chance na malalapagan ng Failed Airstrike just in time to take it down and Lord has been slain. Iba ang nagsaing, iba din ang kumain. Kasi hindi naman tayo eh. Hindi naman tayo, but thank you, Oppo, for that replay. A beautiful display of response and power ngayon. KELRA kahit hindi naka-Aldos with this HARITH. Grabe ang nabibigay na time, especially sa slow and set coming from Max as well, Wolf. TNC was already winning at that point. Nakuha nila yung mga crucial na kills pero si Max niligtas na naman sila katulad ng ginawa niya bilang Pharsa against Bren last season. Omega gusto na ata mag-bounce back sa mga points at ito na nga, binabasa nila ang base kasama ng Lord. But si Der is still holding on. Si Toshi, 2-man knock-up dito. Hino-hold pa rin ng TNC. Omega looking for the way of opportunity dito but also si CHUUU. Always on target dito. He's trying to make or trying to clear something out sa creeps. Kailangan, nararamdaman ko pa rin ang feeling ng TNC na gusto pa rin bumawi. Meron pang chance dito, Butters. And they have to. Everything hangs in the balance. Kung kailangan yung manalo dito, do everything that you can to stall this game out. Take us to a late game and find the proper clash na maipapanalo nyo. Pero OMG, they're just going all in. Ayaw na nilang patigilin ang pagiging aggressive nila dito. And while you see CHUUU stealing that purple buff, they're trying to get everything na makukuha nila ngayon sa mapa just to make the fight a bit more even. A bit more even, pero yun na nga, wild charge ngayon. 3-man knock-up from Omega, pero they're still defending this. Si CHUUU, Tempest of Blades for a defensive strategy, pero this time around, Omega, hindi na naghihintay sa timers. Ito yung sinasabi nyo kanina, Butters and Wolf. Ito ang dangerous game ng TNC kung pinapaabot pa talaga nila sa late game. We did say that and hindi lang naman din dun sa galawan ng Omega na alam natin na pag late game sa kanila talaga.
We also know na yung kanilang composition ay di hamak na mas okay sa kumpara sa TNC when it comes to the late game. Kung titingnan natin yung TNC, maganda naman yung kanilang composition with CHUUU ng LING na scaling din. Kaso nga lang, yung ibang mga members ng TNC hindi ganun kaganda yung scaling. Katulad ng gold lane na PAQUITO at XP lane na XBORG. Yung kanilang lakas ay nasa mid-game talaga, early to mid-game. Although nagsiscale yung LING, hindi pwedeng wala siyang kasabay sa late game. Pag tinignan naman natin yung Omega, nandyan si KELRA, nandyan si RAIZEN at si Etomax na sabay-sabay nagsiscale the later the game goes. And the thing with RENZIO is yung kanyang pagiging makunat bilang isang hero, nagsiscale din. Tapos ito namang ultimate ni CHAKNU ay walang pinipiling oras. Basta maganda ang ultimate whatsoever, it's still very good. Now, for TNC and Omega, ang nakikita ko nagiging superior talaga para sa Omega is yung vision nila. At least, hindi naman dahil dun sa heroes, pero sa pwesto 1. Kung titignan mo si CHAKNU at si RENZIO, lagi sila nakapag-provide ng vision para sa Omega. For TNC, kapos ang ginagawa ni BENTHINGS kasi parang busy rin siya sa pag-protect ng kanyang mga teammates. At the same time, hindi siya makapagbigay ng info para sa TNC. Kaya hindi rin makagawa ng plays ang TNC. So tingin ko, kung mayroong kailangan i-solve dito ang TNC, yun yung vision. Kasi yung Omega, imagine mo lahat ng objectives nakuha nila dahil lang din sa kanilang pwestuhan at sa vision nila. Positioning, tamang pag-placing dito for Omega. Kailangan i-deny ng TNC. One great possibly set na mabawasan sila dito, but that was a two-man knock-up dito sa area or territory ng TNC. Pwede nilang kunin to, but BENTHINGS, walang initiation na nangyayari, but OMG will just back out just to provide pressure sa lanes. But this is another Luminous Lord, Butters, and walang depensa ngayon ang base ng TNC. Alam ng Omega na hindi nila kailangan magmadali. They have this game on their hands as long as magiging sabihin na textbook sila at maging surgical sila sa kanilang approach. Huwag gagawa ng mga big fights or big risks. Oh, yung conceal, hindi nila nakita ko saan papunta ang TNC. Unang target nila si RENZIO. Immortality will be popped out now. At pero buhay pa rin doon sila. But si CHAKNU, back out na lang dito. A beautiful placement. Paggamit doon ng conceal, hindi nakaramdam ang Omega pero tuloy pa rin ang laban. BENTHINGS down, RAIZEN on a streak pa rin. Hindi pa siya tapos. KELRA with the mega kill taken down there. Wala na ngayong additional damage for TNC. A trade of 2-2. Sino nanalo sa laban na yun, Butters and Wolf? Definitely Omega kasi nakakuha nila yung Lord afterwards. And now, in TNC, wala silang wave clear katulad ng Omega. Ang pinaka-wave clear nila is X-BORG. Yun yung taga-defend nila pero namatay doon si Der. And this could be an impossible defense for TNC. May hirapan ba ngayon ng TNC at I think tatapusin na rin ng Omega. Maintaining the spirit and connection. Kings of the Sea. Taking game number 1. Paano ka magkakadita sa Kings of Sea? Huh. Diba? Sa kanila yung dagat eh. Kings of Sea. Hindi.